Hello! It's been a while since nag-vlog ta, no? Quick announcement. So, as you can see, lain na pud ko nga balay. So, naako karon sa balay sa kong tita. Hingbalik ko is because for some reason, I can't, spill it out here because, you know what I mean? Moton, balik ko. So, the journey of moving out just ended a couple of months ago. So, moto, balik ta, diri. And ako ra usa sa balay. So, mo nang naka-stress story ako naka-vlog na ita. Mo na itong vlog for this month. Kay, di mo ko everyday mag-contribute. So, kani akong channel is, consist ni siya of dance and personal chuchu na ko. So, diary ni kunuhay kung nag-unsa ko diri sa Australia. Pero as of now, since nga ako ang cellphone is dili pa man siya capable of doing things since nga di ni siya upgraded or saning marag di siya latest nga iOS chuchu. Pero kung makapalit ko bagong phone, kung na ako'y money, pwede na ako mag-vlog every day, every night, every now and then, charot. And yeah, mata kong announcement. So karon, akong buhaton, since kita lang sa, malipit pa sa balay, and nagsugod na ko og panlaba. So, humana ako nilabhan sa mag-hanger na kita. Diba? Muna siya mong washing. Muna mo ang laundry area. Ay, see. So, muna mo laundry area diri. Gamay lang siya. Laundry area na dira. Murag, until this month, rin yung balaya kay. Mamahas ang may balay. And yeah, hi ta. Yeah, mani popcorn. Yeah. Doon na tayo sa gawas. Mani mo gawas. Gawas na mo. Mara na siya. Saan na sa ato? Nasa na siya sa gawas. Mani mo gawas. Gawas. Napa na sluyo. So, balintog ba? Okay, winter naman karon diri sa Australia. Winter naman diri sa Australia. Munang sig-uwan. And tugnaw kayo siya mabot siya og 6-7 degrees diri. Young. And no, walay snow diri. Mag-hail lang siya. Mag-uwan og ice. Pero dili gid tugtaw tay. Dili gid siya mag-snow. Na other part of Australia siguro mag-snow. Ingon sila na snowy mountain. Pero diri sa Perth wala jud kay last year na experience ko diri winter wala gyapon sila snow pero nag-hate hey. Yeah, and after that, malimpyo na ta sa sud. So, muna yung kwarto, guys. Muna yung kwarto. Ugaw kayo. So, mostly gamit na ni Dorothy Tiratas. Kani, naroon tiri ako. And ako kanina. Yeah, mostly black mo sa tanan. Balingan na. Hindi ko binukas na tapos naningi. Bedsheet. Since nag-change ko bedsheet last week. Ayan. So, ganito messy ang mga kwarto. I hope you don't mind. Alright.
Okay na ang room, tas wala na ako gi-video. Ilimpihan ako kadyot ang sala. Nagdungag and I already ate my lunch. And I have nothing to do na. So, what I usually do kay matulog and watch anime. And since kumano ko sa One Piece and Jujutsu Kaisen, basa na lang ko manga. Usa kay sakit sa mata, mano siya matulog ko. And igmata na ako gabi na. Yeah, that's my life here. During weekends, work. And ulit ko 10 p.m. in the evening. So, mo to ang kinabuhi dahil sa Australia. Dili po ko hilig kayo maglaag before manggod kay ano man to, duha akong work before. Pero for some reasons, gi-give up na ko ang usa. Then, nagpabili na ko usa ka work para na unsa akong gustong buhaton na ako kwarta gamiton palit kung na emergency. Hindi ako may for the first time ako ay nagbayad sa gamit sa akong papa, like for example tong motor. Yes, nagko sa motor and then ako ay nagbayad like the whole thing. 2 months na lang pwede siya ma-impass. So, achievement as a daughter. At as of now, sa balay, tabang-tabang gamay, sa kamay, pabadlong dako. And also I would like to thank to those persons who congratulated me. I mean, this past few months since nakakita mo sa akong vlog, yun, move out ko. But sad to say, the journey ends. And I came back to where I came from. And I'm looking forward for more journeys. But, yeah, nibalik na ta diri sa balay. So, journey na ta sa atong balay. Yeah, but I will keep you updated. For the meantime, ang ano lang sa ata. And, ano pa, basta mo na to. See you soon on my next vlog. Mangita po content. Thank you so much.